Ngayong araw ay aking ibabahagi ang tatlong kwento ng mga Pilipinang nasawi sa ibang bansa dahil lang sa baluktot na pagmamahal ng kanilang dayuhang asawa. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Noong September 2019, bandang alas 9 ng umaga, ay nagulantang ang komunidad ng Maison Lafitte sa France dahil may babaeng tumakbo at nagsisisigaw palabas ng kanyang bahay na humihingi ng tulong. Ngunit kasunod niya ang isang lalaki na may hawak na patalim at hinahabol siya. Sa kasawi ang palad ay naabutan nito ang babae at walang awang sinaksak siya sa dibdib. Matapos ang insidente ay tumalikod lamang ang lalaki at pumasok ng bahay. Agad na tumawag sa pulisya at emergency services ang mga kapitbahay na naging saksi sa pangyayari. Meron ding tumulong sa babae at pinigyan nito ng first aid. Dumating ang mga paramedic makalipas lamang ang apat na minuto. Ngunit malubha na ang sitwasyon ng biktima. Gayunpaman ay sinubukan pa rin nilang iligtas ang babae. Nakalaunan ay namatay sa mga kamay ng mga emergency personnel bandang 10 o'clock ng umaga. Sa pagdating ng pulisya ay nalaman na ang babae pala ay si Janice Gabardo Bader, isang 30-year-old na Filipina na ay pinanganak at lumaki sa Panabo, Davao City. Ang lalaki naman ay kinilalang si Christoph Bader, ang 34 years old na asawang pranses ng biktima. Ang mag-asawa ay apat na taon ng kasal at may isang taong gulang na anak na nakita pa ng isang polis na palakad-lakad sa labas ng kalsada kaya agad din na na-turnover ang bata sa Child Welfare Center. Naaresto naman ang suspect na si Christoph sa loob ng bahay nila at nakita ang patalim na ginamit sa tabi ng biktima. Siya rin ay agad na umamin sa pagkakasala kaya't nakasuhan si Christoph ng intentional homicide. Nalaman din na ang bahay na iyon ay pag-aari ng mga magulang ni Christoph. Sa katunayan ng araw ng krimen, ang mga magulang ni Christoph ay paalis na sana ng France para sa isang bakasyon. Pero hindi nila itinuloy ang pagsakay sa eroplano matapos silang kontakin ng mga pulis. Si Christoph ay isang engineer at apat na taon ng kasal kay Janice. Sa pagsisiyasat ay nalaman na kababalik lang nila ng France noong June pagkatapos ng isang romantic world tour kasama ang kanilang anak na babae. Ayon sa mga ulat ay nag pa sa trabaho si Christoph para sa bakasyon na yon. Nang makausap ng pulisya ang kapitbahay ay sinabi nilang tahimik si Janice dahil siguro hindi ito marunong mag-French at hirap ding mag-English. Dagdag pa nila ang mag-asawang Badir ay kailanman hindi nila nakitang nag-away o narinig na nagkagulo sa loob ng bahay kaya't nagulat sila sa nangyari. Sa otopsiya, nakita na si Janice ay binugbog muna bago ito pinatay. Sa ngayon ay nananatiling pala isipan ng pangyayari dahil hindi nila makita ang naging mitsa ng pag-aaway at mismo si Christoph ay hindi nagkwento tungkol sa dahilan ng kanyang ginawa. Pero hinala ng pulisya na posibleng nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mag-asawa. Pero sa isang interogasyon ay sinabi niyang gusto niya muling mahanap ang kanyang Panginoon. Dahil dito dinala si Christoph sa isang mental facility para masuri ang kanyang mental health. Hindi natin alam kung ito ay isang palabas lamang para masabing may deperensya sa sa pag-iisip kaya't nagawa ang krimen at matatakasan ang mabigat na parusa. Hinarap si Christoph sa korte para formal na sampahan ng kasong intentional homicide dahil sa pagpaslang sa kanyang asawa. Naharap siya sa habang buhay na pagkakakulong kung mapapatunayan siyang nagkasala. Samantala, ang kanilang isang taong gulang na anak ay nananatili sa Child Welfare Facility para mapangalagaan ng maayos. Nang malaman ng mga kaanak ni Janice ang sinapit nito ay hindi sila makapaniwala. Nagulat sila dahil una sinabi sa kanila na sinaksak lang ang biktima. Ngunit nalaman nila sa balibalita na binugbog din pala si Janice bago pinatay. Akala ko sinaksak lang yan ng isang beses. Meron pong nabasa ko po na binugbog pa niya at saka sinaksak niya ng marami. Ayon sa pamilya, hindi matanggap ng ama ni Janice ang sinapit ng anak niya sa kamay ng kanyang asawa. Ayon pa sa nakakatandang kapatid ni Janice na si Mike, ilang araw bago ang krimen nag-text ito na nagsasabing may kakaibang kinikilo si Christoph. May posibilidad daw na na-depress ang pranses matapos mag-resign sa trabaho bilang engineer. Kuwento pa daw ni Janice sa kapatid na maaari din daw na may hindi pagkakaunawaan si Christoph at kanyang mga magulang dahil may ingay nga daw ang mga ito. Tapos, nakwento rin sa amin Janice na parang, na parang kalaban sila ng parents niya ba kasi nga ayaw niya yung parents niya kasi maingay masyado. Yung yun lang ang konvo namin last. Ayon sa pamilya ng biktima, mabait at masayahin daw ang pagkakakilala nila kay Christoph nang magbakasyon ito sa Pilipinas. Kaya gulat na gulat daw sila sa mga nangyari. Gusto ng ama ni Janice na mapanagot ni Christoph at makuha nila ang kustodiya ng anak ni Janice. Noong October 2019 ay naiuwi ang mga labi ni Janice at maayos na naihatid sa kanyang huling hantungan. Sa ngayon ay wala pang update tungkol sa kasong ito kung nahatulan na ang salarin sa krimen. Ngunit sana maging paalala ito sa ating mga kababayan na kung mag-aasawa man ang banyaga ay mas maging maingat dahil iba ang kanilang kultura at paniniwala. Mahalaga din na nagkakausap ng na maayos ang mag-asawa para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Gaya ng sinapit ni Janice ay nasa ng Pilipinang si Mylene Sinambong sa mga kamay ng kanyang banyagang asawa sa Sweden. Si Mylene ay ipinanganak at lumaki sa Medellin na makikita sa Northern Cebu. Noong 2007, nagtrabaho siya bilang kasambahay sa Cebu City upang makatulong na rin sa kanyang mga magulang. Dahil nga't bago pa lang sa syudad ay naligaw siya sa isang mall doon. Kaya't nagtanong siya sa isang lalaki at tunay nakilala niya si Steve Abubakar Alam. Si Steve ay isang artista at direktor na taga Sweden. Dahil sa pangarap na maging aktor ay hindi siya nakapagtapos ng high school at nag-aral na lamang sa isang acting school. Dahil sa kanyang pagpupursige ay natupad ang kanyang pangarap at lumabas nga siya sa maraming pelikula. Si Steve ay pansamantalang nasa Cebu noong panahong iyon dahil sa kanyang trabaho. Nag-break muna siya sa kanyang filming career sa Sweden at nagtrabaho sandali bilang producer sa isang malaking kumpanya ng pelikula sa Lapu-Lapu City. Si Mylene ay 18 years old pa lamang noon at si Steve naman ay 40 years old na. Ngunit kahit nahigit 20 years ang pagitan ng kanilang edad ay nalawat first sight sila. Dahil dito ay agad na naging magkasintahan ng dalawa at nag in Noong 2008, nabiyayaan sila ng isang anak na lalaki makaraan lamang ang isang taon mula ng una nilang pagkikita. Makalipas ang ilang buwan ay nagpakasal din sila noong June 2009. Sa araw na iyon ay inilarawan silang masaya at totoong nagmamahalan. Ayon sa best friend ni Mylene ay nakita niya na minsan na nagtalo ang dalawa sa kung ano man pero naayos naman nila ito na normal naman sa mag-asawa. Dalawang buwan matapos ang kasal ay lumipad sa Sweden si na Mylene at Steve para doon naman nirahan at bumuo ng kanilang pamilya. Ayon sa ina ni Mylene na si Maria, malaga at mapagmahal naman na asawa si Steve sa kanyang anak noong umpisa. Ngunit makaraan ng ilang taon ay naging madalas na ang pag-aaway nila. Dagdag pa ni Maria noong 2011 ay inireport ni Mylene sa mga polisi Steve dahil sa pananakit sa kanya at sa kanilang panganay na anak. Pero sa huli ay nagkaayos din ng dalawa at nagsama muli. Kapag kausap ni Maria si Mylene at tatanungin kung okay lang ba ito ay wala siyang sinasagot. Sa tingin ni Maria ay hindi maayos ang lagay ng kanyang anak sa Sweden Ayaw lang nito magsabi para hindi sila mag-alala. Ayon naman sa kapatid ni Miley na si Angelo, wala naman talagang nabanggit ang kanyang ate kung may problema silang mag-asawa. Para kay Angelo, masaya ang pagsasama ng kanyang ate at asawa nito. Nagkaroon pa nga ng pangalawang anak si na Miley at Steve sa Sweden noong taong 2014. Unit lalong nagduda si Maria na may problema si Mylene at ang kanyang asawa dahil iniwan mag-isa ni Steve si Mylene sa ospital nang magkasakit ito noong September 2018. Kaya't para aliwin si Mylene, sinigurado ni Maria na makipag-usap sa kanyang anak sa pamamagitan ng video chat. Ang huli nga nilang pag-uusap ay noong September 23, ang araw kung kailan nangyari ang krimen. Ayon kay Maria, kakaiba ang sinasabi ng anak niya nang huli niya itong makausap. Sinabi kasi ni Mylene sa kanya na kahit anong mangyari ay mahal na mahal siya nito. Ngunit pinigilan ni Maria na magsalita pa ang anak at sinabihan nito na huwag magsalita na masama. Bigla na lang pinutol ni Mylene ang tawag at nangako sa kanyang ina na tatawagan siya maya, maya Pero makalipas ang ilang oras ay hindi na tumawag pang muli si Mylene. Ilang beses daw itong tinawagan ng kanyang nanay pero hindi na ito sumasagot. Nang araw din na iyon ay nakatanggap ng isang mensahe ang kapatid ni Mylene mula sa isang Pilipina na kapitbahay ni Mylene sa Sweden. Dito ay ipinaalam sa kanila ang masamang nangyari sa kanyang kapatid. Sinabi sa kanila ng kapitbahay na si Mylene ay patay na at ito ay kagagawan ng asawa nitong si Steve. Ayon sa balita dito sa Pilipinas na matay si Mylene dahil sa pambubogbog ni Steve, Ngunit sa Sweden, ang sanhi ng pagkamatay ni Mylene ay pananaksak. Gabi ng September 23, 2018 ay naghahanda ng hapunan si na Mylene at Steve. Ang ina ni Steve ay nasa sala noon at inaalagaan ang anak nila. Habang nasa kusina, si Mylene at Steve ay nag-uusap. Pero ito ay nauwi sa pagtatalo. Kalaunan ay nasaksak ni Steve ang asawang si Mylene. Nagulat na lang daw ang nanay ni Steve nang lumabas ito mula sa kusina at sinabing tumawag ng mga pulis at ambulansya. Nang makarating na ang mga pulis sa bahay, kalmado si Steve habang inaaresto at inamin naman niya ang nagawang krimen. Dahil dito kinasuhan si Steve ng murder. Nakita ng mga pulis ang isang patalim nang makapasok na sila ng bahay ng mag-asawa. Agad ding idineklarang patay si Miley ng mga paramedics nang sila ay dumating. Umamin din si Steve sa mga polis na siya ay nakainom nung araw na iyon. Ayon sa isang kamag-anak ni Maylene doon bago ang insidente ay tumawag sa kanya si Maylene at nagsumbong na sinasaktan siya ng kanyang asawa. Umiiyak ito sa tawag at nanghihingi ng tulong. Pinapupunta siya sa bahay nito at nagpapaligtas. Nakikwento din ni Mylene sa mga kaibigan na lagi silang nag-aaway ng kanyang asawa pero natatakot siyang magsumbong sa mga pulis sa Sweden ayon sa isang kaibigan ni Mylene na nasa Pilipinas, nung si Mylene ay nag-aaral pa, masayahin daw ito at may kumpiyansa sa sarili. Madalas na nakikipag-usap sa mga tao at nakikipag-kaibigan. Pero nang manirahan na si Mylene sa Sweden ay nagiba ito, naging mahiyain at wala nang na tiwala sa sarili. Sa paglilitis noong 2018, inamin muli ni Steven sa korte ang krimen. Pero hindi niya sinabi ang dahilan kung bakit niya ito nagawa. Ayon sa depensa, ilang dagok ng kamalasan ang naranasan ng mag-asawa na magsama sa Sweden. Makalipas ang ilang taon ng pagsasama nila ni Mylene, sunod-sunod na ang namamatay sa mga kamag-anak ni Steve. Dinamdam ito ni Steve ng ilang buwan bago naging maayos muli. Matapos nito ay nagkasakit naman si Mylene, pero gumaling din at muling nabuntis. Ngunit sa kasamang palad ay nawala ang anak sa sinapupunan at dinamdam naman ito ni Mylene. Matapos ang ilang taon ay nagkaroon muli ng anak ang dalawa noong 2014. Pero hindi tumigil ang pagdating ng mga problemang pinansyal sa mag-asawa lalo nat na at nadagdagan pa ang kanilang pamilya. Na mga panahon na iyon ay humina ang karera ni Steve. Wala nang nag-aalok sa kanya na trabaho sa pelikula. May nangyari pa nga na inaasahan niyang kukunin siya para gumanap sa isang pelikula ngunit ito ay binigay sa iba kaya't lalong nalugmok ang kabuhayan nila Steve at Mylene. Nagsimula na rin uminom si Steve araw-araw at naging dahilan na rin sa pananakit nito, hindi lamang kay Mylene kundi pati na rin sa panganay na anak nila. Dahil dito, ang Child Custody Office ng Sweden ay nagsimulang magduda sa kakayahan ng mag-asawa na, mag na buhayin ang dalawang anak nila. Mahigpit ang bata sa Sweden pagdating sa pangangalaga ng mga bata doon at dahil sa kalagayan ng kanilang buhay, may posibilidad na kunin ng pamahalaan ang kustodiya ng mga bata. Ayon sa balita, ang Child Custody Office ng Sweden ay nagsisimula ng lakari ng mga papeles para maalis ang kustodiya ng mga bata mula sa mag-asawa. Nalaman din sa paglilitis na noong September 21, 2018, na-discharge mula sa ospital si Mylene. Dito ay nalaman nila na may malubhang sakit na si Maylene at ito ay dinamdam ng Pilipina. Si Steve ay sumailalim sa isang mental evaluation dahil sa nagawa niyang krimen. At base sa kanilang pagsusuri, dumana si Steve ng serious mental disorder nang magawa niya ang krimen. Dahil nga ito sa mga masamang pangyayari sa kanyang buhay. Ayon sa judge, posible nga na nagdusa si Steve sa matinding problema kaya siya nagkaroon ng sakit sa pag-iisip na wala ang kanyang katinuan kaya nagawa ang krimen. Pero naniniwala ang hukom na may intensyon talaga itong patayin ng asawa dahil noon pa man ay sinasaktan na ni Steve si Mylene. Kaya't noong June 2021, hinatulan si Steve ng anim na taon na pagkakakulong. Nakakalungkot nga lang na napakaikling panahon ang ipinataw na parusa para sa buhay na nawala. Sa mga news articles dito sa Pilipinas noong October 2018, nagpaabot ng pakikiramay ang Department of Foreign Affairs para sa pamilya ni Maylin sa Cebu at nangakong iuuwi ang mga labi nito. Pero lumabas sa mga balita na hindi na inuwi pa si Maylin sa Pilipinas. Pinurol at inilibing na ito sa Sweden sa isang simpleng seremonya noong November 2018. Naroroon ang dalawang anak ni Maylin, ang kanyang kapatid na lalaki at pinsan na galing Pilipinas, ang kanyang tiyahin at pinsan na taga-Norway, at ang kanyang mga biyanan. Trahedya ang sinapit ni Maylin sa Sweden, ngunit lalo itong lumubha dahil sa hustisya na sa tingin ko ay hindi nakamit ng biktima. Masyadong mababa ang sentensya na nakuha ni Steve dito. Sana ay nasa mabuting kalagayan na ang mga anak ni Maylin dahil sa aking palagay. Bilang isang ina, isinakripisyo niya ang kanyang buhay para hindi iwanan ng kanyang mga anak at tiniis na lang ang pananakit ng asawa imbis na magsumbong sa mga otoridad dahil siguro may pangamba siyang kunin ng gobyerno ang mga anak. Ang ating pangatlong kwento ay tungkol sa isang Pilipinang na nangarap na magandang buhay ngunit ito'y naglaho dahil sa selos ng bayulenteng asawa. Si Blaseline Santiago ay tubong Zamboanga del Norte. Kilala siya dito bilang masayahin, palakaibigan at may pangarap sa buhay. Palagi niyang binabangkit sa mga kaibigan na gusto niyang magkaroon ng magandang trabaho upang makapagpatayo ng bahay, makabili ng sasakyan at makapasyal sa iba't ibang lugar katuwang ang isang responsable at mabait na asawa. Noong 2015, habang nagtatrabaho sa isang hotel, ay nakilala niya ang 47 years old na Taiwanese Filipino na naging American citizen na si Albert Ong. Mula ng araw na magkakilalang dalawa ay niligawan na siya nito. Nagustuhan din naman siya ni Blessel na 22 years old pa lang noong panahon na iyon. Naging mabilis ang takbo ng kanilang relasyon dahil makalipas lamang ang anim na buwan ay nagpakasal na sila. Matapos nito, napagdesisyon na nilang manirahan na sa Amerika. Tuwang-tuwa si Blessel sa nangyayari sa kanyang buhay dahil unti-unti nang natutupad ang kanyang mga pangarap. Sa kanyang Facebook account ay buong pagmamalaki niyang ipinakita ang passport at plane ticket niya papuntang California kasama ang asawang si Albert. Noong January 17, 2016, ay muli siyang nagpost ng mga larawan ng himpapawid mula sa bintana ng eroplanong sinasakyan. Masayang ibinahagi ni Blessel ang kanyang buhay sa Los Angeles. Lagi niyang pinapakita ang magandang nangyayari sa kanyang buhay sa social media, gaya ng pagkakaroon niya ng driver's license, ng green card, pagbili ng bagong sasakyan, pagkakaroon ng bagong trabaho, pamamasyal at pagkain sa labas at syempre ang kanyang asawa na tinawag niyang kanyang matalik na kaibigan. Kaya naman walang kaduda-duda ang pamilya ni Blesel na maayos at masaya ang lagay nito sa ibang bansa kahit na malayo sa kanila. Subalit ang lahat ng iyon pala ay palabas lamang sa totoong nangyayari sa kanya doon. Ayon sa ilang kaibigan at kakilala ni Blesel sa lugar, nang tumating doon ang mag-asawa unti-unting nagbago ang pakikitungo ni Albert kay Blesel. Naging manipulative, controlling, ubod ng seloso at madaling magalit. Hindi nito pinapayagan na umalis si Blessel ng bahay ng mag-isa. Ayaw nito na namamasyal si Blessel sa kanyang tiyahin sa Montclair at lumabas kasama ng ilang mga kaibigang Pilipina. Ayon sa kaibigan ni Blessel ay madalas itong magkwento sa kanya ng kanyang problema tungkol sa asawa. Naibahagi din ni Blessel ang pagiging bipolar ni Albert. Minsan kasi ay sobrang lambing nito at sobrang bait. Tapos bigla na lang magagalit ng walang dahilan. May mga pagkakataon ding sinasaktan nito si Blesel at madalas itong magbasag ng gamit kapag nagagalit. Kaya't noong December 31, 2016 ay ipinaaresto niya si Albert dahil hindi na niya matiis ang pananakit sa kanya ng asawa kasi lalo itong lumalala. Ayon naman kay Albert ay nais ng asawa na umalis ng bahay ng araw na iyon subalit pinigilan niya ito. Nagtalo sila at nang paalis na si Blesel ay sumabit ang bag nito sa doorknob ng pinto, kaya siya nahulog. Pero itinanggi ito ni Blesel at sinabing sinaktan siya mismo ng asawa. Hinila ang kanyang buhok at tinula kaya siya nadapa. Dahil dito ay nag-issue ang korte ng protective order laban kay Albert. Inatasan nito na pansamantalang lumayo o dumistan kay Blesel, kaya hindi niya pwedeng kausapin at lapitan ang misis niya. Kasabay nito ay kinailangan niya ding sumailalim sa domestic violence counseling. Makalipas lamang ang ilang araw na pagkakakulong si Albert Ong ay pinalaya matapos na makapagpiansa. Sa pagdinig ng kaso ay nalaman ng hukuman na hindi lamang pala ito ang unang beses na nasangkot si Albert sa kasong may kinalaman sa pananakit. Noong 2001 ay isang pangyayari pa ang naganap sa Chino Hills kung saan nagawa nitong sakta ng kapatid na babae ng unang asawa. Ayon sa biktima ay pinuntahan niya si Albert para kausapin tungkol sa ginawa nitong pagpapakasal sa ibang babae, gayong kasal pa siya sa kanyang kapatid. Pero sa halip na magpaliwanag ay binato siya nito ng isang malaking paso na nag-iwan ng malalang sugat sa kanyang pisngi. Dahil sa pangyayari si Albert ay hinatulan ng isang taong pagkakakulong at tatlong taong probation noong March 21, 2002. Makalipas iyon ay inutusan din siya ng hukom na sumailalim sa isang anger management program at lumayo sa biktima. Ngunit matapos lamang ang ilang buwan ay napalaya na si Albert dahil sa kanyang kalusugan. Ayon sa dati niyang hipag ay marami ng kababaihan ang inabuso ni Albert. Sa tuwing makakatakas ang isa ay makakahanap muli ito ng panibagong biktima at target niya ang mas mahihina sa kanya. Dahil sa mga nabunyag na impormasyon noong January 30, 2017, si Albert ay nasintensyahan ng tatlong taong probation at isang buwan na pagkakakulong dahil sa pananakit niya sa asawang si Blessel. Inutusan din siya ng korte na magsagawa ng walong oras na community service at 52 weeks na pagdalo sa domestic violence counseling kasabay ng pagdistansya niya sa kanyang asawa sa loob ng tatlong taon. Habang sumasa ilalim sa therapy, isang domestic violence facilitator ang itinalaga ng judge para sumubaybay kay Albert. Noong May 30, 2017 ay muling dumulog si Albert sa judge para baguhin nito ang utos na pagbabawal sa kanya na lumapit sa asawa, kasabay ng pangakong magbabago na. Subalit ang request nilang iyon ay dininay ng hukom dahil Ayon sa kanyang facilitator ay hindi pa nito inaamin ang nagawang pananakit kay Blessel. Ngunit base sa report na ipinasa sa hukuma noong October 2, 2017, ay nakasaad dito ang magandang record ng pagbabago ni Albert. Naging aktibo daw ito sa mga group discussions at nagugustuhan ang proseso ng grupo. Hindi rin ito nakitang nagre at sinusunod ang lahat ng pinapagawa sa kanya. Dahil sa magandang feedback ay binago ng hukom ang kanyang utos at pinayagan nito si Albert na muling makausap ang kanyang asawa na no may kasamang middleman. Subalit hindi niya ito maaring lapitan o kausapin ng mag-isa. Ngunit noong December 15 ng hapon ay isa na namang insidente ang nai-report sa pulisya. Dito ay si Albert ang tumawag sa mga pulis dahil kinagat daw siya ni Blessel sa kanyang dibdib at bilang patunay ay ipinakita pa ito ang sugat na natamo. Ngunit nilinaw naman ni Blesel na nagawa niyang kagatin si Albert dahil hindi na siya makahinga sa higpit ng pagkakayapos nito sa kanya. Kaya't muling inaresto si Albert at kinulong, pero nakapagpiansa ito ng $20,000 kinagabihan at nakalaya. Sa kabila ng mga patakara na binigay ng korte ay hindi iyon sinunod ni Albert. Kaya naman, noong December 25, 2017, pumunta ang pulisya sa bahay nila Blessel at Albert dahil sa isang tawag. Ngunit wala namang inaresto o sinampahan ng kaso. Bumalik muli ang mga pulis kinabukasan para kamustahin ang mag-asawa. Pero kanilang nadatnan ang wala ng buhay na katawan ng mag-asawang Blessel at Albert. Si Blessel ay nagtamo ng mga tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ayon sa investigasyon, lumalabas na pinatay ni Albert ang asawa gamit ang isang kitchen knife at nang masigurong wala ng buhay ang kanyang asawa ay sa kanya tinapos ang sariling buhay. Laking gulat ng pamilya ni Blessel sa Pilipinas nang malaman ang nangyari sa anak at ang mga sirkumstansya ng kanyang pagkamatay. Wala silang kaalam-alam sa totoong dinadanas ni Blessel sa kamay ng sariling asawa nito ng mga nakaraang buwan. Hindi kasi nagkikwento si Blessel sa pamilya tungkol sa mga problema niya. Marahil ay dahil sa ayaw na niyang mag-alala sila. Maging ang pagkakakulong ni Albert ay hindi nila alam. Ayon sa tatay ni Blessel ay huli silang nakatanggap ng mensahe mula sa anak noong December 24, kung saan ay sinabi nito na miss na miss na niya sila. Matapos noon ay wala na silang narinig pa kay Blessel. Nabigla na lamang sila na mabalitaan na wala na ang kanilang anak. Dagdag pa ng ama ni Blessel ay malakas ang kanyang paniniwala na selos ang naging dahilan kaya pinatay ni Albert ang kanyang anak. Noon kasing nasa Pilipinas pa ang mag-asawa ay napansin nila na seloso nga ito at malimit na magtampo sa tuwing makikitang nakikipag-usap si Blessel sa ibang lalaki. Nagtulong-tulong naman ang pamilya at mga kaibigan ni Blessel para maiuwi siya sa Pilipinas at mabigyan ng maayos na seremonya at libing. Isa lamang si Blessel Santiago sa mga dumanas ng karasan mula sa kanilang asawa. Ang akala natin na sagot sa mga pangarap ay siya palang sisira sa magandang kinabukasan. Maging mapanuri at huwag magmadali. Hindi din natin masisisi ang mga Pilipinang naloko at nagdusa dahil nagtiwala lamang sila sa pagmamahal na ipinaramdam ng mga lalaking mapandin lang. Isa na namang kwento ang inyong natong hayan. Salamat sa pakikinig at sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang ilike ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.